Mga kabalikat, magandang araw po sa inyong lahat at ako po muli si Uragon Tinoy. At sa araw na to po ay pupuntahan po natin si Ate Maria. Ito po yung nakatira po sa kulungan po ng kambing. At magdadala po tayo ng solar light at groceries po. Ang groceries po ay galing po sa atin pong anonymous sponsor at ang solar light naman po ay galing po kay Ma'am Marites Inis. Meron din po siyang channel, ito po yung American Tracking Wife. At ganun pa man po ay maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsors ko po at sumusuporta po sa aking channel. Sa akin po anonymous sponsor, kay Ma'am Marites Inis ng American Tracking Wife, kay Tropang Global po, Tropang Global Compassion, kay Ma'am Shines po, at syempre po kay Ma'am Maria Ligaspi, at kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Ma'am Polter Daily, at kay Sir Tating. So ngayong araw po ay pupuntahan po natin si Ate Maria at para po iabot po yung mga pinapadala po sa akin ng mga sponsor. At maraming salamat din po sa akin po mga kaibigan. Mga kaibigan ko po, mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyo pong patuloy po na pagsuporta po sa aking channel. At so yun po. Tara po, samahan niyo po ako at ingat po kayo palagi. Tara po. Tara po. Samahan niyo po ako. Ito, meron pong kambing, oh. Kambing, meh. Aw, aw, aw. Huha, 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 huha. Sarap po. Tuloy-tuloy po tayo. Ang ating pong akitin ay bundok pa rin. Bundok. Bundok. Tara. Yeah. Whoop. Kuya, magandang araw. Ano yan, kuya? Ha? Ubi tsaka luya. Tatanim kasi ako dyan. Dito. Kamuting kahoy. Tinatanim mo dyan. Galing, ha? Bangin pero ang daming tanim, ha? Talong. Ang dami nilang tanim dito. Merong gabi. Merong kamuting kahoy, merong mais, may ubi. Ang sipag mo naman magtatanim, kuya. Ate Maria, kamusta? Anong balita? So ito, meron tayong ano dito. Pinabalik tayo ng sponsor at meron tayong dala dito. Salamat po sa sponsor. Oo. Ito pong lugar nila Ate Maria dito ay ano po, nandito po sila sa taas ng bundok, tapos yung baba po bangin po. Ito po yung palibot po ng lugar nila, oh. Ito po. Bangin po yan, oh. Yan po, may bahay sa baba pero bangin po. Ayun. Yun po. Ito po yung lugar po nila dito at nakatira po sila sa kulungan po ng kambing at inaayos-ayos na lang po nila ito. Ito po yung dingding po, dingding niya ay sako. Kulungan po ito ng kambing. Lumipat po sila dito dahil wala nga po silang permanenteng tirahan, kung saan-saan lang sila nakikitira, kung saan merong mabuting puso na gusto silang patirahin ay doon sila titira. Kamusta naman kayo dito, Ate Maria? Nakakatakot pagka umuulan. O paano ngayon, maulan-ulan, ano? Gabi, lakas ng ulan, ano? Sa gabi hindi kami makatulog. Lakas ng ulan, baka tumumbang puno yun. Nakakatakot yung bulak. Ang laki. Oo, ang laki, ano? Ito po, ang laki po ng puno ng bulak, o yan, taas. O nga naman, kapag
tumumba sa bahay nyo, babagsak ano. Nakakatakot. Kagabi, lakas ng ulan ano. Gusto na nga namin bumaba sana dun. Kaso hindi man kami makatakbo gawa ng walang payo. Kagabi. Kasi malakas ang ulan, bali natakot ka. Baka umano yung bulak. Baka bumagsak yung bulak. Kamusta naman po kayo dito sa araw-araw? Ayun nga po, pagka may nagpapatawag sa akin. Sa laba, linis, gano'n. Yun lang yung pang araw-araw na mapagkakakitaan. Hindi pa kasi kami makapitas ng aming mga pananim. Bago pa lang. Sa nililipatan namin, ayun, inaani na ng mga may-ari. Kaya panibagong ulit, tanim. Panibagong tanim na naman. Pero sipag nyo. Dami yung tanim sa paligid. Si kuya busy-busy sa paghugas ng mga pananim. Mga ilang buwan lang, na yan, tutubo na yan tapos maani na. Oo, ganun lang naman talaga kapag masipag magtanim. Dito sa gantong lugar kapag masipag ka magtanim makakaani ka at may yan lang kakainin. naman talaga ang pagkakakitaan. Oo, kasi dito sa probinsya wala talagang halos mapasukang trabaho Magtanim-tanim lang talaga. Tanim. At kapag umani may makakain Makakain. Okay pa kayo dyan sa bahay nyo? Ayos naman. Ayos pa rin naman kayo dyan sa bahay nyo. Hindi po naman yata gagamitin ng mayari Hindi pa Kaya dyan muna kayo Sana maging permanente na kayo dito Ayaw din naman nilang paalisin kami. Oo. Ayaw. Nagpaalam na ako Kasi pag walang tao rito, papasukin to ng mga hayop, papasukin ng mga tao. Malayo pa naman sila, nandun sila. Oo. Ayaw kami paalisin. Alis, mas maganda kung gano'n Ayaw na kayong paalisin. Napakabait naman ang may-ari nito. Napakabait naman at nakakuha kayo ng Hinahanap talaga nila yung naglilinis ng paligid. Oo. Pang ilang bahay na to sa mga nilipatan mo, Ate Maria? Hindi ko na mabilang. Sa dami na Palipat-lipat. At least dito, Lima ito. hindi na kayo pinapalis Ang problema lang talaga, tarik Tarik lang talaga siya. Pero, naman siguro, matibay naman siguro kasi puro bato Puro batuan Batuhan. Yun nga lang puno ang makakatakot. Baka tumumba sa'yo. Laki niya Oo nga, laki nga. Laki puno. Tara, dito tayo. Ito po yung lugar nila po. Ang sarap ng hangin. At lalo na siguro pag summer, napakasarap dito sa lugar na to. Ito po, okay naman po yung tinitirhan nila. Ito po, ulungan daw po ito ng kambing, pero okay naman po siya. Maayos naman po. Sa gabi, hindi naman kayo tinutuluan dito, Ayos naman. Nakakatulog naman ng maayos. Yun nga lang, niisip mo lang yung puno na pwedeng bumagsak, Bumagsak. Nakakatakot. Nakakatakot. So yun po, muli po nating binalikan po dito si Ate Maria sa tulong po ni American Tracking Wife ni Mama Marites Ines at na aking po naman si sponsor ay nakapagdala po tayo ng groceries at solar light. Ito po, may solar light. Pabuksan mo tignan natin kung kung may kulang na gamit, baka walang pansabit or charger pa ay pansaksak. Salamat po sa nag-sponsor. Gawa ng talaga kailangan po namin ito sa gabi. Madilim dito Yun nga sabi ni Mama Marites Ines ng American Tracking Wife, sabi niya, Tinoy, balikan mo yung nakatira sa kulungan ng kambing, tapos bigyan mo siya ng solar light kasi para madilim doon sa lugar nila. Para safe sila.
Ayun, oh. Ito po yung solar light po na ipinabibigay po ni Ma'am Marites Ines, American Tracking Wipe. So ito po. Merong ano te, merong remote. I-try mo nga kung gagana siya. Paano po ba to? Dito po. Taas. Try mo kaya yung blue. Ayun. Yan ba yun? Itayo mo tayo. Yan. Tapos ano mo. Baka siguro kailangan pang i-charge. Kailangan pa sigurong i-charge kasi low bat siguro. Ayun, lumiwanag. Ang liwanag na. Ayan, Ate Maria, magagamit mo yan sa gabi. Malaking bagay yan, ano? Malaking bagay yan na maliwanag kayo sa gabi. Sa gabi, napakadilim dito, no? Oo, kasi puro puno, ano? Flashlight lang, magdamag. Hindi naman umaabot ng magdamag. Flashlight na yung recharge din. mahina. Ano yun, charge mo? Charge po. Asa mo sinasaksak yan? Diyan lang sa baba. Nakikisaksak ka lang ng flashlight? O ngayon, meron ka ng liwanag. Ngayon, hindi na kailangan ng flashlight. Solar na. Oo. Kapag tumatahol yung aso, may liwanag, makikita mo. Hindi katulad kay Lolo Tinoy, ano, may mumu daw dun eh. Dito, wala namang mumu dito, Ate Maria. Ay, wala. Walang mumu. Hindi ka dinadalaw ng mumu dito. Wala, hindi naman uso dito yun. Kay Lolo Tinoy lang pala uso yung mumu. Dito pala, hindi pala uso. Hindi po. Wala yung ano ng matandaan. Oo. Liwanag. Ayan, ang liwanag. Liwanag na. So ito po, malaking bagay po ito para kila Ate Maria na magkaroon po ng liwanag sa gabi. At makakilos po sila ng maayos. Meron din po tayong dalang groceries po. Ito po. Galing po ito sa akin pong anonymous sponsor. Meron po diyang meatloaf, meron po diyang juice, meron pong bigas, meron pong noodles, at iba pa po. So ito po si Ate Maria. Ate Maria, anong masasabi mo sa nagbigay sa atin? Lubos na papasalamat po ako sa nagbigay sa amin ng sobra-sobra pong biyaya para sa amin po. Maraming pong salamat sa mga tumulong sa amin. At nawa po ibalik sa kanila ng siksik-liglig at umaapaw pa ng Panginoon. Kay Ma'am Marites Ines. Salamat po Ma'am Marites Ines sa biyayang ipinagkakalob nyo sa mga katulad po naming mahihirap. Sa ating naman si sponsor. Sa anin si sponsor po, maraming pong salamat. Tuwang-tuwa po ako sa mga natanggap ko. Hindi ko po lubos maisip na may mga tao pa pong katulad nyo. Maraming pong salamat. So yun po, maraming salamat daw po sa ipinabot pong tulong ni Ma'am Marites Ines ng American Tracking Wipe at ng aking pong anonymous sponsor. Maraming salamat daw po at maraming salamat din po. Ako po ay nagpapasalamat din po sa patuloy pong pagsuporta po ng aking pong mga sponsor na makapag-abot po ng tulong sa mga nangangailangan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo ay hindi ko po magagawa na makalapit po sa mga taong nangangailangan po at ang hangarin ko rin naman po din ay makatulong din po, kasama ko po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po kayong lahat ng may kapal po sa akin pong anonymous sponsor, kay Ma'am Marites Ines ng American Tracking Wipe, kay Ma'am Tiromi Jeniseki, kay Ma'am Polter Daily sa Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Sir Tating
So yun po, may nakalimutan pa ba ako? So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa mga kaibigan ko po sa YouTube. At sa mga subscriber ko po, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayong lahat. God bless po, ingat po kayo palagi.